Voltage ba ating manual? Oh, sir, ganito lang po yung ginawa namin. Ito yung spark plug, tsaka yung ignition. Tapos may isang wire na ano. Tapos may isang wire na nakaano. Ito. Alam mo naman yung saan pupunta yan. Ito yung dito. Sa magina. Tapos ito, kung meron kang kailangan to. Kung wala ka nito, hindi aandar yung motor mo. Hindi makakurente. Ito, CDI. Kahit may CDI ka, kung wala kang gato, hindi aandar. Sa lifan yun ha, pero sa ibang motor, pwede. Ganyan lang. Just drive. Alright. Ito boss, binili lang namin to. Naluma na yung dati. So, ayun. Selling niya pa eh. Selling mo lang.